So, Daniel from Shams Transcend, anong plano natin? Mag-ride lang tayo sa Kaniraya. Spot ko, favorite spot yun. Na sobrang lapit dito sa amin. Tapos siguro sightseeing, picture. Tapos siguro kain after. Hindi na ako magmamaps, sundan lang kita. Punta tayong Kaliraya Lake. May kasama tayo. Medyo mabilis tayo ngayon dahil mabilis. Komportable pa rin naman. Hype na hype tong Kaliraya Lake sa akin dahil sa City of Springs. Ito rin yung na-recommend sa akin na puntahan eh. I have no idea kung ano yung itsura ng lake. I have never seen pictures. I just heard about it. Kaliraya. No, drive. Mesti mag-drive. Mabaksak to eh. Mahina na kasi stand nito nung nabangga eh. Medyo patataas ko ng konti. Sige. Tara na. Pinakita ko lang sa ito. Isa sa paborito kong spot. Wait lang. Lalo paggabi. Picturean ko. Ako Sige. Mangina yun ah. May nakita ang kulay green na lake dito. Maliit lang pala siya, para siyang golf course. Sige lang. Sige lang.
So, nandito tayo ngayon sa Aquascape. May mga nakalutang siya. Tapos umaandar din daw yan. So meron kang moving house. Anong tawag dyan? Hindi yan falls or something? Hindi na yun ang kalsada. Parang, nasa yung kalsada? Ha? Ito yung dating kalsada. dati. Tiyak pa na. Videoan ko lang. Bakit? Kaya Yung computer, bumigay na. O, di ba in-upload? Hindi, meron na siguro. Hindi ko in-upload. Ganda sana kung malinaw yung tubig. Dati malinaw yan. Next time mapadpad ako dito. Oo, daan ka lang dito. Ayun, naiikot mo na, Manila. Yun na yan, eh. Antipolo. Pagkatapos ng Antipolo. Yan. Pauwi na ako pagkatapos nun. Sige. Ingat ka. Salamat bro. Next time. Ah, Sige. ingat ka. Ah. So yeah, papunta na tayo sa Antipolo, Rizal. Nanggaling tayo kanina sa Caliraya. Sinamahan tayo nung may-ari ng bahay, si Daniel. Siya yung naging tour guide natin dun sa Caliraya. And may napuntahan din tayong resort na nare-recommend niya. Kilala niya yung may-ari. Medyo maganda doon. So next time pupunta tayo doon. Gusto ko rin yung idea na lumulutang yung bahay.